Hello mga kapubre, good morning. Dito tayo sa ating uh, computer's uh, corner. Ito uli ang inyong pubing buhay. Uh, Mag-share ulit tayo sa inyo ng knowledge. Share tayo ng mga malaging bagay na magagamit niyo sa computer niyo. Okay? Uh, good morning. Dito tayo. Uh, ang ating topic na ang isi-share ko sa inyo ngayon, yung mostly uh, ginagamit natin ngayon sa, hindi lang sa sa abroad, sa Pilipinas, si mostly uh, ang iba, pandemic ngayon, mga bata gumagamit talaga ng internet. Ngayon, uh, ang iba para makatipid, isang modem, Halimbawa, isang modem na ganito, nagsishare sila ng linya. Share siya doon sa kabilang bahay. Ah, ganyan, tapos sa kabilang bahay naman. Ngayon, pag uh, dito ka lang umasa sa modem mo, mahirapan siya kung halimbawa may mga nakablock na na wall sa kanya, hihina ang signal niya. Siyempre, nandiyon yung um, halimbawa sharing kayo di na siya iba di magbabayad kasi wala naman yung hina ng signal. Magkaroon kayo ng conflict. Di dapat diri ang kuan modem. Ganyan. May solusyon tayo dyan. Yan ang tinatawag natin na uh, um, parang extension. Parang ganyan. Parang ginawa mo ng modem na ano, parang para hindi kayo mag magkagulo gagawa natin siya ng paraan na para ang signal mo at signal niya iisa lang pero gagawan mo siya na sariling si sit up natin siya na parang may sarili din siyang wifi may pwede siya mag cable pwede siyang mag extender pwede siya mag cable pwede cellphone laptop lahat pwede halimbawa mayroong kang tindahan na ah, uh, let's see, cup coffee shop, syrup machine, o no? kaya guwan, uh, lugawan. O, oh. Ang simple, eh, maglalagay ka ng isa doon, hindi na sa bahay mo. Ilagay natin ang bahay mo eh, mataas-taas, malayo-layo. Ang signal noon, kung nag-ano ka lang sa, dipindi ka lang sa modem mo, may ina, na. So, ituturo ko sa inyo ngayon yung extender. Yan, ginatawag na extender. Um, ngayon, diskarte lang yun. Hindi di kan di mo naman kailangan bumili ng mga modem. Uh, gaya ng halimbawa, bahay, kabilang bahay, nagsishare kayo. O kaya apartment, nasa third floor ka, second floor siya. Pwede mo siya kuniktahan. O kaya nasa second floor ka, pwede yung third at fourth, lagyan mo. oh, walang problema, pero may sarili siyang modem. Nandoon sa kanya, makaka-access siya. Hindi siya mahirapan. Okay? Isang paraan 'yan para yung pag-share ninyo, yung happy yung bawat isa. Hindi siya malungkot ah, naka, di man tayo nakatipid. Ang hirap ng signal na sa kanila ang modem. May solusyon 'yan para hindi kayo maghirap. Gaya nito, mayroon tayong isang ah, lumang modem. STC to ha. Ah uh, galing ko to galing Saudi ito kahit na stisi to siya basta mga yung pinaglumaan diyan kahit anong klaseng modem yan ito binili ko lang to sa ano mga kapobre sa uh, hukay, -hukay sa hail 5 er, real lang to so mga kas mga katropang saudi saudi boy dyan ha yung mahilig mag share ng internet gaya ng mga indyano ang lalayo na ng building. Gusto lahat. Kasi ginagawa na nilang negosyo. Kaya ang, iba kawawa, ang hina na. So, kung makuha mo ang makapag-share na kayo, halos na libre ka na sa linya mo, tama na yon Huwag mo nang gawing negosyo yan dahil lalong ihina yan. Mabuti kung depende sa speed ng ginawa mo. Halimbawa, 1 giga. Ayun, siguro kaya niyang mag-use ng ano, mga limang modem. Third floor, second floor, first floor, nasa gitna ka o kaya nasa first floor ka, kaya mo magbigay ng second, third, fourth. Walang problema yun. Ituturo ko sa inyo, paano ang pag-configure, paano ang mga technique sa isang lumang modem, pwede natin siyang pakinabangan at magkaroon siya ng sarili niyang, parang sarili niyang wifi hindi na magagalaw yung wifi mo kasi pwede kang gumawa dito ng setup na panibagong pangalan ng kanyang modem dito na siya magkukunik sa modem niya at saka mga guys mga kapubre ang pagkabit ng modem sa loob ng building o sa kanyang bahay huwag mong itapat sa bintana na palabas kasi yung, yung frequency yung data pupunta sa labas Bali, nakatalikod siya sa, pin sa bintana. Kapunta talaga sa loob ng bahay niya. Para ang buong signal na sa loob lang ng bahay niya. Okay? Maliban kung isang reception yan, ganyan, restaurant, yarap mo talaga yan doon. Okay? Ah, bigyan ko kayo ng sample. Okay? Ito. Sa bahay, mayroon akong fiber optics. Ito, PLDT. Ayan mga kapubre. Naka-fiber optics tayo. Okay? capability. Ayan, tingnan mo sa likod. Apat yung slot. Isa lang gagamitin natin dyan. Dyan mo isasaksak yung cat 6 nya. Papunta sa modem nya pero i-configure mo muna yon direct sa computer nya. Okay? Ilan yan o? 1, 2, 3, 4. Isa nito papunta sa kanyang sa bahay nya. Halimbawa, kabilang bahay o kabilang floor. Second floor, third floor. Ito, halimbawa, second floor, third floor ni. Eh. Ito, fourth floor, ground floor. Marami ka, magtira ka lang ng isa para sa sarili mo kung gusto mong gumamit ng uh, cable. Okay? Na, pili dito yan. Hindi eh, yan uh, ako lang mag-isa lang naman gagamit. Pero matulin. Ngayon, tinuturo ko sa inyo kung paano ang discarte nito. Okay? Na magagamit mo hindi ka mamroblema problema na uy, isang luma kaya minsan punta ka dyan sa mga junk store may nakita kang modem bilhan mo ng adapter ito nga nanonong ko lang ng adapter to tapos i up natin ang bawat modem mga kapubre may mga settings yan may mga IP yan IP yung gateway nya ayan o oh, tingnan mo sa likod katulad nito bago mo to siya magamit i-sit up natin yan Ayan, may ano yan, yung username at password niya sa pag pinasok mo to sa computer mo. Ang default kadalasan nito isa admin admin. User admin, password admin. Ngayon, kung papalitan mo, walang problema. Ngayon, pag mayroon kang modem na nakuha, halimbawa, ganito, kahit anong klase, sigurado, may setup yan, yung dating gumagamit. Ang gagawin mo, Lagyan mo ng power. Tusukin mo to. Ito mga kapobre. Yan. Tusukin mo tong reset. Ito. Nang ilang segundo na i-power. Magre-reset yan. Yung dati niyang signal babalik sa default. So, kunin mo kagad yung IP address niya. Mostly 192.168.1.1.0.1. Pero yan kasi nakasulat naman dito 'yan, kagaya nitong STC 192.168.8.1. Okay. Ngayon, si set up natin siya. Lalagyan mo 'yan siya ng kable Lagyan mo ng power 'to. Ito, lagyan mo siya ng power at mayroon kang Cat6 cable. Do 'yon. 'Yan. Ayan to power niya. Ito, adaptor. Lagyan natin siya ng power. Then, dito niya, nakasaksak dito yan. Saksak mo dyan. Ayan, ganyan. Para makita ninyo, ganyan. naipower power na. Ayan. Lalagyan mo ng cat 6 cable. depende sa haba. Kung pag-sit up mo lang naman sa computer mo, 3 to 5 meters. Pwede na yan. Lagay mo ngayon dito yan yung uh, cut 6 mo. UTP cable. Okay? O, huwag na kayong gumamit ng cut 5 kasi mas malakas yung cut 6. O yan. Nakakabit na yung cable, di ba? Ngayon, yung dulo niyan sundan nyo lang ang video ko, yung vlogs, para hindi kayo maliligaw. O yan. May power na saksak mo na yung dipindi mayroon dito apat lima kahit saan dyan isaksak mo okay ngayon ang dulo nito ito yung sa 6 saksak mo naman doon sa UTP sa likod ng computer mo sa desktop ba laptop ayan ayan mga kapubre ayan ha malinaw nyan mga kapubre ha saksak natin yan dyan oh oh okay kasaksak ngayon, lalagyan natin ng power yan. Okay. Dali lang. Lalagyan natin ng power ang adapter ang modem. Ayan, mga kapubre. May nakuha na akong extension. So, itong power nito ng modem, ayan siya. Ayan na yung modem natin. Nakandyan naka, na yung uh, kasaksak na yung power at saka yung UTP. Ayan power at UTP. Yung power, ito, yung UTP natin na cut 6 ito. Tapos ginakita ko naman sa inyo, yung dulo niyan, sinaksak natin sa computer. Sa saksakan ng kuha niya. Ah, UPP niya. Okay? Tapos ito yung power. Lagyan natin siya ng power. Oh. Guys, tingnan nyo ha. Ayan yung power niya. Umilaw na. Itong kadalawa. pag hindi pa configure, wala ka pang internet, ang kulay niyan, pula. Pero pag mayroon ka nang, connected ka na sa isang linya, internet, green na yan siya. Ayaw mo siya mag-initialize. Isa-isa yan, iilaw. Okay? Ito yung sa, ano, sa signal niya yan. Itong kita mo. Ayan, o. Oh, tama. Pula. So, wala ka pang makukuhang linya niyan. Ibig sabihin, pag nagkabit ka tapos hindi nag green yan ibig sabihin hindi pa totally full fully yung configured mo sa modem mo may kulang okay then ngayon gaya na sinabi ko ang modem Huwag kayong, wag itindihin kung STC modem to, sa Saudi galing to. Nasa Pinas na tayo. Pero nagagamit ko pa, di ba? Gaya, gaya ng sabi ko, kahit mga lumang modem, pwede natin pakinabangan. Sundan nyo lang ang instruction. Ha? Ang kakabitan natin, kabilang bahay, wag ka lang lumagpas ng, wag ka lang lumagpas ng 150 meters. 100 meters. Layo na yan, ha? Kain kaya, kaya yan. Siguro man kapitbahay mo, hindi ka gastos ng 30 meters eh. O kaya 50. Oh. May sarili na siyang internet. Hindi na hindi ka na maabala sa linya mo. Pwede pag hindi siya nagbayad, pwede mo bunutin yung likod ng ano niya. O kaya meron akong ibibigay sa inyo ituturo na free open source na software na pwede mo makita lahat yung mga users mo o kaya yung mga may lig mag-upload bawasan mo ang bandwidth nila. Pwede 'yun. Pero dandan lang kasi mamaya masobrahan sa galing. Uh, hindi hindi 'ko na makai ng hacker. So mamaya sabihin, na ibang klase na 'yung mga tinuturo. Okay? Sa atin tinuturo lang natin 'yung uh, educational. Okay? So ito na. Ito na siya. So ngayon dahil ito yung nakasaksak sa likod. Ayan o. Oh, yung UTP mo. Na power na. Tapos yung sa dulikod ng computer mo. Ayan nakasaksak na. Yan dulo. Yan. Ita type mo ngayon dito sa browser yung IP address nya. Ito. Buka ano tayo ba? O Google. O. Oh. Google tayo. Ayan ang IP niya pwede mo naman i-type yan ayan o oh, 192.168 ayan 192.168 that one okay oh yan yung ip ng stc sa modem na to okay so iba-ibang ip depende sa modem na nabili mo o ina ano mo basta kung gamit na siya pindutin mo yung sin tinuturo ko sa yung parang ma-reset to to malit na button to hmm. yan oh yan yan mayroon kang toothpick or perdible tusukin mo yan bilang ka ng mga tin seconds automatic yan ma-reset yan power on mo uli power off mo babalik sa default yung uh, ano niyan yung settings kadalasan ang kanyang username and password is admin-admin. Okay? Puro small letter. Ngayon, kung doubt ka, hindi siya tumakbo. Halimbawa, anong klaseng pangalan sa modem mo kaya pildit eh. Kasi siya kadalasan talaga nakasulat man yung IP niya sa likod. O kaya, yung mga modem gaya ng ginagamit ko, fiber optics, pag... Uh, chinik mo yan pumunta ka dito halimbawa uh, alanganin ka Di, hindi mo alam na baka may magkamali ka ganun type mo yung cmd yan o enter mo pwede, mag, pwede ka mag ip config dito ip config ayan slash all o. Okay inter o, dito pa lang makikita mo yung gateway nya ito yung physical address mo Okay? ayan Ah, uh, dito ayan o mga kapagre nandyan yung DHCP server ito yung default gateway ayan 192.168.8.1 that kasi kinabit ko ngayon tong kwan eh modem eh so ano ang gateway yun yung IP address ng modem. Kasi ginabit natin tong STC, di ba? Oh. So ayan, lumitaw. 192.168.8.1. So alam mo na, di ka magpwedeng magkamali. Pag type mo dito sa IP config slash all sa, sa command prompt, dito pa lang sa gateway niya, default gateway, makikita mo. Pero kung PLDT nilagay mo, makikita mo rin yung gateway niya. Yun yung IP address ng modem. Okay? Kasi ang IP address mo, ayan, nandito din yan. Hanapin natin. Uh, default gateway, physical address, yan yung MAC address mo. Then, DNS server, yan yung mga kinonfigure natin yan, di ba, nung araw. Oh. Wala pa tayong Di pa tayo magkakuha ng IP address natin sarili kasi nakadirect tayo sa modem eh. Kaya ang nakikukuha lang natin is kung saan tayo nakakunekta sa gateway. Sa mismo ang nakikitang IP pa lang. Itong 192.168.8.1. Galing ng modem ng STC. Okay? Kasi ito yung luma ko na nabili ko sa Hukay Hukay sa Saudi, sa Hail. 5 Riyal. Okay? So, dito lang, kung ang sinaksak natin is PILDT, makita mo na kagad yung IP address. Pero eh, kung halimbawa mag-set up ka ng configuration ng modem mo, to gaya nito, yan, pula pa man yan, ang gagawin mo, dito mo tingnan sa gateway. So, nakita mo na ngayon, sure ka na na ang kanyang IP address is 192.192.168.8.1. Okay? Oh, alam mo na. So, dito pa lang. Oh, ganyan. Oh, magawa ko ng panibagong kuno. Oh, type natin na 192. Oh. Para makita mo yun na mismo 168. Oh, 168. That 8 that 1. Oh. Ayun yung IP ng na ginamit natin na modem. Internet natin. Oh, Oh, so sim mo oh, tulad nito oh, nagbukas siya, bukas siya. Okay? Oh, ngayon, pag nandito ka na, sipre nakalagay diyan insert sim, walang sim. Kasi hindi naman ginagamit, hindi mo kailangan na maglagay ng sim, mga kapobre. Sa, sa sa, abroad kasi nilalagyan namin ng modem ah, sim card diyan. Kung halimbawa STC ka o kaya ah, um ka yung isa yung mobile -y. ganyan may sarili siyang sim saksak-saksak -sak -sak mo yon i mo yon ngayon ang pinag-usapan lang natin gagawin natin siyang extender para yung sarili mong kapitbahay yung kapitbahay mo o kaya nasa building ka pwede kang kumunikta halimbawa lagyan kita sample nasa ground floor ka gusto mo kumunikta ng first floor second floor third floor pwede oh basta kaya ng speed ng ng ano mo ng modem mo ngayon, bibigyan mo sila ng kable. Hindi ka naman siguro gagastos sa layo ng isang floor. Ilagay na natin 25 meters, 30 meters, o kaya pinamagtaas na yung 50. O, ang maximum niya, huwag ka lang lumagpas ng 150 meters, mga kapubre. Ngayon, ang is equal kayo sa speed. Tapos, i-configure mo siya. Parang sarili niyang modem. Doon siya kukuha ng signal, doon siya kukuha ng password. So, hindi na siya mag di ka na maabala doon sa computer mo. Ay, sa modem mo, sa original mo. Okay? So, hindi mo dapat problemahin yung nakalagay dyan, insert same card, na blah, blah, blah. No. Wala. Punta ka na lang automatic sa home. Oh. Click mo yung home. Oh, no service. Kasi wala naman wala, wala kang wala, hindi nga 'to naka -setup. galing nga 'tong abroad eh. So, ang gagawin mo lang mag-configure tayo sa wireless LAN. Okay? Sa wireless LAN ka lang pumunta. Sa settings, ganyan. Ayan, nahingi siya ng oh, log in. Oh. So, ilagay natin, ganyan sa akin, admin lang 'yan. Ayan, no? Admin. Then, admin. Okay? Hmm. Ako, nilinaw ko yung explanation para masundan nyo talaga. O, oh. test login. O, oh. do not remind, mababa daw yung aking password. Huwag mo yan. Change now, later. Okay? So, dito ka na. Ngayon, lumabas na yan. Ganyan, configure profile settings. Ayan. punta ka dito sa wireless LAN. Ito. Wireless LAN ka lang, ha? Para paiksiin ko yung ano mo configuration mo para hindi ka magkaroon ng tension. Ang dami naman palang baguhin, hindi. Irekta na kita para hindi ka na mamroblema. To, click mo lang to. Wireless LAN. Yan lang kailangan mo eh. Oh. Tapos hindi kita pahirapan, dadali lang kita sa wireless LAN basic basic settings. Oh, click mo 'yan. Yung una, Wireless LAN b setting. Okay? O, ayan. Dito na tayo. Ngayon, it, sa dito sa b sitting, ito yung makikita mo, isis ID, security mode, status, Wireless LAN module. Kailangan naka-enable 'yan. Huwag mo i-disable, okay? Enable 'yan ngayon. Dito sa SSID, ito yung gagawa ka ng pangalan gagawa ka ng pangalan na lagay mo diyan pobring buhay o the conquer o kaya kuan ganyan lalabas yan yan yung pangalan na mag mag pag nagdetect ka sa wire, wifi mo sa wireless lan mo madidetect mo siya bukod po dun, bukod pa doon sa original mong pay, uh, PLDT kung anong susulat mo diyan yan ang lalabas doon sa dito sa wifi dito dito ayan o tingnan mo kagaya yan ang probinsyano ilagay ko oo lumabas yung ang, ang ang, probinsyano pero actually ang totoo naggaling ang lahat ng internet natin galing sa PLDT pero gumawa tayo ng isang extender lumang modem para makakonfigure tayo maibigay ninyo doon sa kailangan doon sa gusto mong sharean ng internet mo para makamura, makalibre ka, makapag-share kayo, Malala ka ng ganong gastusin Kaysa na-shoulder mo yung buong isang internet Nakakatulong ka pa sa Mga taong Nangangailangan, okay? So, ito na, pag kinakita ko Diba, lalagay ka ng pangalan dyan Pubring buhay, pwede yan Tapos dito sa security mode Yan Security mode Piliin mo dito yung W wpe -E to PSK para lahat. Okay? oh, ayan ang pinili ko. Ito, WPE WPE to the PSK. Ngayon, ito ikaw na bahala maglagay ng password. Okay? oh, ilagay mo yung password na gusto mo. Ngayon pag nakalimutan mo, i-click mo lang tong show password. Magkikita mo yan dyan Okay? Oh. So ayan is is ID broadcast. Si bu bubroadcast mo yung kuan mo yung ang probinsyano o kaya pobreng buhay. Makita mo sa pangalan sa Wi-Fi. Enable mo. Kung mo i-disable dahil ikaw lang nakakaalam na mayroon kang extender. Kung sarili mo pa rin yung coffee shop. Maganda kasi yung nakabroadcast kasi pag inom sila ng kape o kaya kumakain ng buto uh, ma'am mayroon tayong internet bigay mo ng password di ba? pero yung password na yun pwede mo naman palitan yun kung gusto mo dito ka lang palagi pupunta ka sa sa siga kuan itong WPA pre-shared key yan, yan lang naman ang nagdala dyan eh ayun, pag show password mo yan lalabas yung password mo, magkikita mo okay, pagkatapos mong baguhin yan i-click mo tong apply ito mga kapobre apply pag kiklik mo yan automatic configured yun kung anong last mong ginawa papasok yan di diba? okay to i-click ko yung apply okay apply then log out ka dito may log out ito ang word na log out okay log out ta so ang halimbawa ang nilagay ko dipindi sa pangalan na yan nilagay ko ang provinsyano Oh, tapos WPA, WPE2, dot PSK. Yan, pipiliin mo lang naman dito yan eh. Okay? Then, pre-shared key. Yung password gusto mo gamitin lang. halimbawa, lugawan mo. O, oh, lagay mo dyan, lugawan. O, oh, ganun. O, kaya, uh, pubre. O, oh. Ah, yan, ikaw na bala maggawa sa password mo tapos enable mo yung SSID broadcast mo. Okay, then click mo yung apply. Okay. Pag na-click mo na yung apply, punta ka dito, log out ka naman. So, log out. Log out tayo, limbawa. Okay. Then, sabi niya, are you want, uh, are you sure you want to log out? Yes. Okay. Okay. log out na tayo. So, wag mo nang intindihin yan. Ha? Ah, huwag mo na, na gano'n siya, ano, timan, an uh, sabi niya, add new password. Ayan, nakikita siya, yan yung admin. Uh, admin, kanya, add, uh, never, not now lang. Uh, ignore mo lang yun. Ayan, close natin to. So, ayun, mga kapubre, nakakonfigure na tayo, ha? Ah. So, ang atin na lang, pag nakakonfigure na, tanggalin mo ngayon yung nakasaksak sa likod ng desktop mo o laptop mo ito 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 saan natin siya ilipat ilipat natin siya kaya nga sabi ko sa inyo su -suk, suk, sukatin mo kung gaano kalayo yung kabitan mo sa ka magputol ng kable okay para hindi sayang o, yan. ito yon ngayon yan, tinanggal natin. Yan. Ito yung modem. Ngayon, itong dulo na to na tinagtanggalan natin, idali natin to sa PLDT na modem. Okay? Sandali lang. Ayan, ayan ang modem na kinemfigure natin. Pula pa rin yung sa ano niya. Ibig sabihin, wala pa yung koneksyon. Ngayon, ito yung dulo ng UTP. Ang cat 6 hawak-hawak ko. -hawak, oh. Ngayon, ang gagawin natin, ka, mahulog yung, kuan, natin konti. Yan. Ang gagawin natin, isasaksak natin siya sa likod. Ito. Ito. Yan. Kahit saan dyan. Yan. Tinan nyo ha. Oh. Lagay natin dyan. Oh. Dali lang. Isang kamay lang kasi tayo eh. Hawak ah, natin yung camera. Okay. Dali lang ha. Okay. Ayan mga kapubre. Saksak ko na ha. Mm. Ayan. Nakasaksak na. Ayan. Dandanin mo lang kasi uh, iwasan mo hindi ka mab hindi mabali yung ano mo ng fiber okay saksak -sak na ayan lagay ko dito sa dulo ng modem na sinit up natin oh. Tignan mo mga kapubre naka green na di ba ibig sabihin may internet na yan ibig sabihin tama yung configuration natin so let's say ito siya nakalagay na sa kabilang bahay o kabilang floor o kaya doon sa restaurant mo o kaya sa coffee shop mo okay Oh. Balik ka sa computer mo. Dito tayo sa computer mo. Ayan, mga kapobre. Okay. Ah, dali lang ha. Nandito na tayo. Okay. So, pag nandito ka na sa computer mo, pupunta ka dito sa kano, i-click mo itong, ah, pag iklik click mo to, to. Ayan. Ayan. Click natin. Nakita mo. Ano nakita mo? Di ba na-detect niyo oh, ang probinsyano? Connected. Kasi kinunik ko na siya doon. Okay. O. Oh. Halimbawa, let's say, uh, walang password yan. I-disconnect muna natin. Ayan. O. Oh. Oh, not connected. yan Okay? Ayan. Tinanggal ko muna. O, oh, ayan. So, pag i-click natin dyan, ang ah, nakakunik sa akin, yung original, o yung Pobrimbo ah, PPLDT, di ba? Ngayon, kung may sarili ka ng modem, di ba, ayan, kinupigure natin, nagkaroon na siya ng pangalan, depende sa pangalan mo, ako'y gwapo, kaya Pobrimbo, ay, yan ang lalabas dyan. Click mo yan, connect mo, tapos kung anong password nilagay mo, hihingi yan siya. Okay? Kaya lang sa akin, sinib ko na yung password ko. Kaya automatic. Hindi na kailangan isulat. Okay? So, ayan ang signal. Ang, lock, ang bilis, di ba? Ayan, oh. Ang laki ng signal niya, o bar niya. Okay? So, yan na yung pupunta sa kabilang building. Kabilang floor, o kaya kabilang bahay. O kaya may coffee shop ka, may lugawan ka, o may kainan ka. Okay, ma'am? Itong password, mayroon tayong internet. So, isa din yan pagpaakit ng mga customer. Uh, ang ah, ganda din sa kanila kasi may internet, magre-review tayo sa ating, ating mga sa subject. So, the same time, kikita ka. Uh, pag doon na siya nagre-review, ma mayroon tayong uh, ng ano, uh, 20 pesos per hour. Oh. So, income yun. Di ba? Oh. So, nakakunik ka na. Nakita nyo naman siguro ang modem na green na. Yan na, oh. Oh. Lapit ko. Ayan. Oh. Ganina pula yan. Pero dahil sinit up na natin, makikita na dito. Oh. Pwede ka na mag wifi, laptop, cellphone. Ngayon, dipindi na sa'yo yan. Pwede ka rin mag -cable. Saksak mo sa likod ng, computer, nang modem. So, halimbawa, bukas tayo ngayon ng browser. Oh. Bilis, mga kapubre. Tapos to, punta sa YouTube. Hmm. Kung anong bilis ng original doon sa PLDT mong kinabitan, ganun din siya kabilis mga kapugri. Teka, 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 dahil uh, bumitaw yung kanya. Dali lang. Connect natin uli. Yan. Oh. Uh, okay. na uh, kumunikta kasi siya dito sa isa Inalis natin muna yan yan hindi muna natin siya i-connecta doon sa probinsyano lang tayo mag-connecta okay? makikita mo naman dito pag walang connection hindi maganda ang connection nagdidilaw yan yan ganyan yan, kinoconfigure niya. okay? yan uh. Ayan na, connected na. Oh, Ulit tayo, browser, Google. Okay. Ah, punta tayo sa hmm. itong video card nito, ano kasi. Yan. Yan display One remaining key. Okay. so, kita mo, bilis, oh. Ah, ito yung mga pelikula, di ba? Ayan, oh. Oh. Ayan, mga pelikula yan. Ayan, click mo yung isang pelikula. O, oh. bilis, diba ba mga kapubri? Ang bilis. O, oh. Uh, pwede natin nilagyan ng pubri buhay. Ayan, magandang kuhan sa YouTube. Type mo, pubri buhay. Ayan. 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 Enter. Ayan. Pag ni-enter mo yung pobreng buhay, kaya search. Ayan lalabas yung YouTube channel natin. Subscribe mo ngayon ito. Kulay pula man dyan sa inyo, i-click mo yan tapos tong bill, i-click mo rin niya si All. Ayun, pagpaswerte yan. Suportahan niyo yung ating YouTube channel para lagi tayong gaganaan magbigay, mag-share sa inyo ng knowledge na libre. Ayun lang naman ang inilin. Wala namang bayad yun mag-subscribe ka nya updated ka pa sa mga video natin mga ano yung mga latest kong ito tutorial na mga educational ba about computer. Okay? Tatagalang araw kayo naman ang nasa ibang bansa. Okay? Oh, malaking bagay 'yan. Uh, okay, Alisin uh, natin yan, skip Okay, so ito na 'yon, ito yung channel natin pobring buhay, type mo yung pobring buhay, then click mo yung subscribe. O, ayan, type mo pobring buhay, tapos, uh, search, then subscribe. Please, ma-suportahan naman nyo ang ating YouTube channel. Okay, mga kapobre, ganun katulin. Ha? Ganun katulin ang ating trabaho. Ah, uh, sequence by sequence, tinuro ko para hindi kayo mahirapan. Ah, uh, isang bagay to na mayroon kang business, mayroon kang coffee shop, lugawan, kaya maliit na tindahan, kainan, o mga, bata na walang internet, mga kapitbahay nyo, ay punta tayo doon, may mga lamisa kang malilit doon. Doon na lang ako, magririnta na lang ako doon, 20 pesos. Hmm. Di ba? Kung tatlo sila, apat sila, lima, 100 na yon. Okay? O di, may income ka pa ngayon. O. So, hindi mo dapat asahan ang modem mo sa PA, PLDT, kaya STC, mobile ka, nagdi nag, umaasa ka lang doon, nagre-rely relay ka sa, sa, isang modem. Kasi once nagkaroon ng black, dipindi sa location, wala na siyang signal. Eh, lalo na kung ang lugar mo, mahina ang signal. Eh ano pa kaya yung nag-share sa di wala na siyang nakuha. Di lagi siyang lalabas sa bahay niya tapos ano ba ito? Di siya happy. Pero kung lalagyan mo siya halimbawa, maglagay kanya niya halimbawa, hindi eh, ka muna basta maglagay, sa tanungin mo muna ano gusto niyo. Bigyan ko kayo ng internet. Pil ilan kayo? Ilan ang anak mo? Anong mga gamit nyo? Iwasan lang natin ang pag pag-upload, uh, download yung mga kadalasan, yung mga batang Saudi boy, may ilig sa, sa download yan. Huwag nyo nang i-download, panuorin nyo na lang ng online. Ang okay lang yung kanta kasi kanta 5, 7 minutes, 10 minutes, pinakamataas na yung 12 minutes, 15 minutes. Pero kung mag-collection ka pa ng movie, hindi na kailangan. May internet ka, pagkatapos mong panuorin, para saan pa i-download mo, di ba? para hindi hihina din yung kuan niyo yung signal niyo pero kung makulit may makulit hindi natin maiwasan may makulit talagang kumunikta sa iyo meron akong ituturo na program paano gawin mo makikita mo siya para hindi na siya makaga, maka, up, makapag download pwede natin siya bababaan yung kanyang bandwidth okay Huwag mo lang siya alisin ng todo kasi mag, uy tinanggalan ako ng linya bigyan mo siya, nakatamtaman lang, hindi na siya maka-download. mahina na. O, di ba? Pero huwag mo naman gawin. Ngayon, uh, depende na lang sa'yo yan. Kung hindi sila nagbabayad, pwede mo sila alisin sa linya mo sa likod ng modem mo or doon sa program. Okay? So, ang modem mo, actually, hindi nagagalaw. Okay, mga kapobre? So, yan lang ang ating... Uh, topic sa ano ngayon dahil nasa, 30 minutes na uh, baka sa magsawa na kayo ngayon uh, well, hindi pa dumating yung aking adsense na ID kaya nawala yung mga aking mga advertisement so hindi kayo mahirapan mag review sa aking mga vlogs dahil wala mga advertisement ang iniling ko lang subscribe my channel Pobring Buhay okay? para medyo ganaan naman tayo tomorrow sa inyo yung mga password na kahit hindi na wala na password ko konekta ko kayo maraming sikreto maraming tricks sa computer Ah, dinadandaan ko lang mga educational para alam nyo anong kahalagahan lumang modem pwedeng gamitin nakita nyo naman yun luma yun galing Saudi yun dinala ko sa Pilipinas ginawa kong extender o oh. ngayon kung ilagay mo yun siya doon sa kabilang bahay sa, sa kapitbahay mo nag-usap kayo o share tayo sige o ilang kayo dyan? Lagi mo siyang modem. Tuwang tuwa yun. Lahat sila dun sa bahay. Makaka-access. Hindi mahina. Mabilis. Kaysa umasa sila sa signal lang ano mo. Lalabas ng bahay yan. Mag, sa tiris. Naiinis na yan. Hindi lang nagsasalita. Alugi tayo nito. Kasi sila lang ang mabilis. Kita, ang hina na ng signal. Di ba? Pero kung lagyan mo ng ganito na pamaraan, wala kang maririnig. Very happy sila. Okay. Okay. Hanggang sa... Muli mga kapubre, ito po ang yung YouTube channel, Pobreng Buhay. Over and out.